F15D Yanmar 15 horsepower 4x4 para kay Ma'am Joy. May gulong na, may headlight na, yung front panel na lang, yung pinaka front nya. Mga side cover pa, kunti na lang kulang. Yan ang rotor, ganda. Don't forget to subscribe and hit the bell button para sa mga future uploads pa natin. Silipin din natin yung rice transplanters ni Ma'am. Yan, medyo marumi pa. Highlight na may number ko sa 0955-091-6511 philipfarmtractors service. Huwag din niyo ako makontak in case nawala ang cellphone ko. Nasa description ang personal contact details ko po. Have a great day. Happy watching. God bless.